Hi Chingus, this is Doris and welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'm gonna show you on how to make your own Polaroid photos. It's a DIY video. Kasi nga tayo, aminin mo natin, medyo may pagkahuripot talaga tayo, diba? May Polaroid camera nga, kagaya ko, pero nagtitipid namang bumili ng film or wala talagang pambili ng film. Diyos. Kaya, doon na tayo sa mas nakakatipid, diba? So, if you want to know more, please keep on watching this video. So, first is that, mag-download po kayo ng Polaroid PNG sa Google. So, be sure po na PNG po yung dina-download nyo. So, for example, ito po yung mga na-download ko na frame. Then, open nyo po yung Microsoft PowerPoint. Yan. Tapos, insert picture. I-insert nyo po yung Polaroid PNG na frame na gusto nyo. So, ito po. Then, insert picture. Insert nyo po yung picture na gusto nyong ilagay dyan sa frame. Yan, naghahanap pa po ako. So, ito po yung picture na insert ko. Then, resize, rotate this picture para ma-fit po siya sa frame. So, ayan, niro-rotate ko po para ma-insert po siya. Resize. Dapat magkasya po siya. Then right click, send to back. Yan po. And then to save this picture, Control A, tapos right click, save as picture, then input the file name that you want. So list po yung nilagay ko, and then save. So, yan. Ito na po yung nagawa kong Polaroid picture. Then, ino-open ko. Tapos, ang ginawa ko dito is ini-edit ko siya. Tapos, kina-crop ko. Para pag nilagay ko ito sa Microsoft Word ay hindi na ako nahihirapan at nakakatipid pa ng space sa paper. So, saving a copy. So, ito na po yung mga nagawa kong Polaroid pictures kanina. Ready to print na po ito at ika-cut mo na lang. So, yun lamang po. And I'm sorry, hindi ko po siya na-print kasi sira po yung printer ko. Hindi ko po siya napaayos, naabutan ng quarantine. So, yun lang. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and please subscribe to my YouTube channel. Annyeong! Goodbye!